Sir Gisdado and Ma'am Sherry Ann. Ay, Crisostomo. Miss Dorisa Balios. Yan na, tawag na kita.
Sige, pasundan nga ako naton hindo ang magpadis na pasasayawan hindo. Sayang,
Ma'am Leticia Pamor. Ang sunod ng mga sayaw, Intikang Habad. Ito ba ang pasaway? May nasayaw, ang isitikati, at nagsasayaw hindi pinapili. Namin na, pinakisibisi, at ayaw mana ang namuda. Kita na mamunay kapitangan, at di pausan ay pagkabisita.
Pastor Ricardo Lantar and Ma'am Lina Fabiliar. Yan na naman ang kasangkayan na pasundan natin ni Duhang Magpanis nga masasayaw natin ni Corancia from Batch. Si Mama Marilo Balino. Sa anong ako kaya tumawagin, magpadis, nagtuan kita ang aton awarding ang aton TikTok dance competition.
famous ng Sir B-Boy Ganapan. Yan na! Ang sunod na masayaw, yan na! Ang sunod na masayaw,
Balikoy. Dili kita matakaragin oras, susundan at to, hindi mahaw magpalis, the Honorable Marciano Yan na, ang sunod na masayaw, Mr.
Boy Valderrama and Ma'am Rosabel Amado. Alright, thank you so much. Again, attention lang itong mga batches nga dahil itong gawas nga alayon pakitirok lang itong aton mga trash and pakisulod din Ang sunod na masaya. Sumagal
Santiago. Yan na